Piliin mo yung taong tarantado. Malay mo, magbago siya nang dahil sa'yo. Mas pipiliin ko na lang magpakagago kaysa sa mahalin ka at piliin ka. Tsaka di kita type no, wala akong balak makipagrelasyon sa isang babaeng hinukay lamang sa pansyon. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-i-improvise. Piliin mo yung taong seryoso. In short, piliin mo ako. Yaks! Ew! Ayaw ko nga, wala kang anligo eh. Tapos, ang bantot pa ng amoy mo. Tapos nagmumukha ka ng butas na gulong na pinabulkanizing. What? Sobrang dami na nakalabang wala. Sila gusto tumingin ang pangalan ko. Piliin mo yung taong kaya kang ipaglaban. Hindi sa konting away lang, bigla ka na lang iiwan. Tama ka. Kailangan mong pumili ng taong kaya kang ipaglaban. Pero tika lang, kapag ikaw ang pag-uusapan, mas gugustuhin ko na lang mabugbog kaysa ipaglaban yung taong mukhang kalaban. Real talk lang to my man. Meron kang bars pero broke ka pa rin. Race cars at mga dope na win. Piliin mo yung taong kaya kang ipagmalaki. Hindi yung kinakahiya ka pag andyan yung mga kaibigan niya. Ay, putya. Iiwan ka talaga? Lalo na kapag dugyot ang iyong muka. Iiwan ka talaga? Pero may one thing lang, parang kautal. Down the road, I swear. Parang di siya ang flashback. Hello mga katropa! May bago po kaming nadiskubring laro. Tulad mo, matapos paglaruan, bigla na lang iniwan. Os talaga ba? Kami din. May nadiscover din kaming laro. Yung larong makakalimutan mo ang lahat ng sakit na ipinaranas sa'yo ng ex mo. What? Ano siya, dinig ko, matilaw-tilaw na halaga. Dinig ko, matilaw-tilaw. Ilalagay namin sa caption yung link ng app na ito. Ano pang ginagawa nyo? Mag-download na kayo. Dito nyo kasi mararanasan yung saya na hindi mo naranasan sa kanya. Kung saya lang ang pag-uusapan, wala ako nun. Pero kaya kong magpasaya, lalo na kapag ikaw ay aking naging prinsesa. Baby, sobrang ganda mo, goddamn. Ganda mo, goddamn. Hindi ko makatitig sa'yo. Baby, sobrang ganda mo, goddamn. Ganda mo. Sayaw mga toy, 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 toy.